Hi guys! Naririnig niyo ba yon? So I can't really film right now kasi ang daming pukpok. Bakit? Bakit ngayon pa? Okay na ako mag-film or okay na yung buhok ko. Mamaya-maya na lang mga 12 siguro tapos ng pagpupok. Since wala pa naman, kakain muna. Tagal nila eh. Kain tayo guys. 2 inches later. Hi guys! I'm Lulu and today we're gonna do a bridal makeup tutorial. At dahil June ngayon at maraming kakasal, naisipan kong gumawa ng bridal makeup tutorial. Disclaimer lang guys, hindi ako eksperto. Lahat ng gagawin ko ay based sa mga kaalaman ko lamang. So let's start with primer. Ito yung gamit ko. Quick fix. Para smooth ang ating canvas. Color correct na tayo guys using this green and orange Pro Conceal. Yung green guys, ilalagay nyo siya dun sa part na mayroon tayong redness kasi yun yung nagko-correct ng redness. Itong green. Itong red naman, gagamitin natin siya sa under the eyes. So mga dark spots natin. Pag nagbi-blend tayo, let's start with the lighter color first. Blend natin yan. Next off, ang ating liquid foundation by Maybelline. Gusto ko kasi ito na foundation kasi hindi siya mabigat sa face. Tsaka nakakover naman niya yung mga veins ko. Hindi din siya mabilis mag-oil. Sa skin type ko lang ha, kasi ang skin type ko is combination. Oily sa T-zone, then dry dito sa may cheeks banda. Tsaka guys, pag gumagawa kayo ng bridal makeup, remember that less is more. Ang pangit naman kasi kung magmumukha kang patong-patong na makeup sa wedding. Dapat yung fresh ka lang, blooming. Next naman is magko-conceal na tayo and contour using this Fit Me na lighter shade and the dark shade. I think this is Cafe and Sand Sable. Blend. Start muna sa lighter shades. Oh shit, yung kilay ko bawal malagyan. Ang hirap kaya gumawa ng kilay on cam. That's why ginawa ko na siya para mabilis tayo mga best. Then, we're gonna set everything up using Maybelline Clear Smooth. Then, bago tayo mag-eyeshadow, apply muna tayo ng loose powder. Ganyan ako mag-bake, guys. Para sure na hindi huhulas. Hindi naman siya nagkikik sa akin. So, mag-eyeshadow na tayo, guys. So, I'm using this BYS eyeshadow primer. Ayaw lumabas. Ba't ganun? Gumagamit ako ng eyeshadow primer, lalo na pag hindi masyadong pigmented yung eyeshadow para lang maging pigmented siya. Ganun. Tsaka, if you're doing bridal makeup, mas okay na yung magagamit ka ng eyeshadow primer or concealer para bonggang-bongga na. Yan siya. Gagamitin natin tong cream na shade pang top, pang set dun sa primer. Ang hirap pala pag yung salamin mo yung viewfinder mo. Ang hirap. Apply natin to all over the lid, pang set lang. And then, syempre, hindi naman, para sa akin ha, hindi flattering yung sobrang kapal na makeup para sa bride. Gusto ko yung fresh day makeup lang na makakapag-enhance ng features ng bride. So, gusto ko yung eyeshadow, subtle lang. Itong shade na to. Apply natin siya dito. So, ganyan. Blend, blend, blend. Blending is the key. Tapos, using this color sa Beauty Glaze palette. Ito yung dupe ng Huda Beauty sa States, sabi nila. Blend lang natin siya. Then, careful lang kasi it's very dark. So, kailangan natin siya i-blend ng maayos, kundi magpapache-pache siya.
Then, this darker shade in this palette. Then, i-highlight natin tong part na to ng color white. Lagay tayo ng white na shimmer dito sa inner part. Oops, I put too much. Then, shimmer dito sa ibabaw. What I do, para malinisan siya, yung ganitong brush, lilinisin ko yung gilid niya. Mga kalat-kalat dyan. Bigyan ko ng concealer, tapos ganyan. Tapos blend. Para hindi siya mukhang makalat. Again, using this brush naman, kukuha ko ng gel liner, apply ko dun sa waterline ko, banda. Be-blend ko siya ng mga. Hindi tayo pwedeng gumamit ng black para hindi maging harsh. Bakit ganun? Pag nag-makeup tayo, kailangan nakaganon. Hindi ba pwedeng normal face lang? Hindi ko alam, parang automatic kasi siyang gumaganon eh, ah. Automatic eh. Then, gagamit tayo ng liquid eyeliner. Better than basic ng Careline. Oh my God, ngayon lang akong mag-eyeliner on cam. So, please bear with me. Paano ba to? Hindi ko alam kung paano gagawin. Magka-create lang tayo ng tight line. Nasa sa inyo yan kung mag-wing kayo or hindi. Pero kasi hindi ko kasi kaya mag-wing ngayon. Utang na loob. You can actually do this yourself. Itong makeup na to. Kasi hindi naman siya masyadong komplikado. And of course, we're gonna apply false eyelashes. Ito lang yung itsura nung sa akin. Very natural lang. Ayan. Bongga na. Parang hindi naman natural to. Make sure, sa mga ganitong events, make sure na meron kayong dalang extra glue anytime, anywhere. Kasi, pag umiyak-iyak ka, patay tayo dyan, wala kang extra glue. Matatanggal ang pilik mata mo. Ibigay kulay sa aking tabi. Wala nang nanaisipan. Okay. Ang magpagkailanman. Ay, shit. Shit, ayaw dumikit. And then, what I do, nakikita niyo parang space sa ilalim. Nilalagyan ko yan ng eyeliner. Para magandang tignan. Hindi yung parang nakapatong lang yung lashes. So, lagyan mo ng eyeliner yan sa ilalim. I-fill in mo yung mga blank space, baby. Magmamaskara na tayo. This is L'Oreal Voluminous Butterfly. Para dumikit yung real lashes natin dun sa ating fake lashes. Ayan, tapos na natin ang ating eye makeup. I-finish na lang natin yung makeup natin. Contour tayo. Dapat hindi masyadong hard. Saktong-sakto lang. And make sure na well-blended lahat. Ay, salamat! Hindi pa sila nagpupukpok. Lord, thank you po. So, tapos na tayo. Kaya, patapusin mo nila tayo, please. Apply tayo ng blush. Blushing Bride. Blushing Bride. I'm using Fig ng Everbelena. Baked Fig. Then, mag-highlight na tayo. And for the lips, gagamit ako ng Too Faced Melted Chocolate. Excuse my cracked lips.
I-mix natin siya ng MAC Studio Liquid Lipstick. Doon lang sa may gitna. Bago ang lahat, kailangan natin iset ang ating makeup with L'Oreal Infallible. Ayan, ang ating setting spray. So there you go, guys. Thank you guys for watching this simple bridal makeup tutorial. Madali lang naman siya sundan, diba? This makeup, hindi siya masyadong makapal. Ayos lang siya, magaan sa mukha. Nakaka-breathe pa yung skin mo. Ayan. Tsaka sobrang dali lang niyang gawin. Blending is the key. Light colors, nudes, ayun lang. I hope you guys enjoy this video. If you do, please hit the like button, share this video to your friends, and see you guys on my next video. Bye! I don't